Yun! Welcome back guys sa Nerbits Gaming. So ngayong araw mga quiz, meron pa tayong unboxing sa review itong ating bagong keyboard na si RK61 Plus. So na-avail ko lang itong mga quiz sa may Shopee, no? So check natin mga quiz kung anong meron at kung talaga bang sulit sa presyo ang ating bagong keyboard na si RK61 Plus. Pero syempre, bago natin mga quiz, kung bago ka lang sa ating channel, baka pwedeng pa-click ng subscribe button at i-click mo na rin po ang notification bell para sa ating latest upload. So tara mga quiz, unbox na natin. Yun, so ito na mga quiz yung ating keyboard na si Royal Kludge RK61 Plus. So before mga quiz, nagkaroon ako RK61 lang. So ito mga quiz, check natin kung bakit siya naging RK61 Plus. So appearance mga quiz, syempre napakaganda, Royal Kludge. Napaka simple pero elegante mga quiz yung design na. Kumbaga talagang sa unang tingin mo pa lang mga quiz, talagang mukha siyang mamahalin. Tapos ano to mga quiz, blue switch ang in-avail ko. So available nito mga quiz sa blue, sa brown, tsaka sa red. So mga quiz, kasi para sa akin yun, gusto ko lang yung blue kasi matunog talaga siya. Di kagaya nung mga quiz before, nagkaroon ako brown, ayun medyo mahina lang. Tapos yung red, yun sakto lang yung tunog nun. So ito mga quiz, yung blue switch yung pinaka, para sa akin, pinaka matunog or clicky sa tatlong klase ng switch. Tapos mga quiz, ayan yung kanyang side. Ayan, blue-white lang mga quiz. Ayan, tapos sa kabilang side mga quiz, ito meron siyang mga quiz dalawang USB Type-C tsaka isang USB. So gamit nyo itong mga quiz, pwede kayong magsaksak ng flash drive po. Or kunyari, kailangan nyong i-plug yung inyong smartphone sa inyong PC. So itong mga quiz, hindi na po kayo tatayo para isaksak sa inyong CPU. So itong mga quiz, pwede na rito yung yung Type-C cable nyo or flash drive. Pero kailangan mga quiz, nakasaksak tong RK61 Plus sa inyong PC. Kumbaga parang lang siya mga quiz, parang extension. Pero kung gagamitin mo tong mga quiz, yung USB dito, kailangan po naka-plug itong naka-wired mode kumbaga. Kasi to diba mga quiz, pwedeng wired, pwedeng wireless. So kapag wired mode, pwede kayo mag-plug ng dito mga quiz, ng flash drive or inyong smartphone. Sa kabilang side mga quiz, ito yung kanyang on-off. Dito mga quiz, sa kabilang may nakalagay na G tsaka B. So ibig sabihin, pag B, Bluetooth mode, kung meron kayong Bluetooth connection. Kung wala, ito po yung G, yung kanyang yung 2.4 GHz na kanyang dangle. Sa kabilang mga quiz, ayan, meron siyang mga pad dito. Kaso wala siyang yung stand. Yung i-stand para mas nakatingala yung ating keyboard. So wala siyang ganun. So meron lang siya mga quiz, dito yung pad na parang stopper. Tapos dito mga quiz, nakalagay yung kanyang yung kanyang dangle. Kinapit ko na kasi. So dito mga quiz yung dangle, tapos magnetic siya. Ayan. Sa likod mga quiz ay nakalagay Royal Kludge Mechanical Keyboard RK61 Plus. Tapos mga quiz, nagustuhan ko rito kasi diba usually ito lang naman yung mga print. So pati rito mga quiz, pag ganyan nyo siya, may print yung yung pinakaloob ng keyboard. So kumbaga pag mag-shortcut kayo, hindi na kayo mahihirapan kasi meron na siyang mga quiz. May kumbaga, meron din siyang shortcut sa loob. Ayan dito mga quiz, yan. Sa loob may mga naka-print. Ayan, mas madaling hanapin kasi yung previous na keyboard ko na RK61, ito lang. Yung print lang sa ibabaw. Tapos sa loob wala. So yun, nagustuhan ko rin yung mga quiz dito. Tapos try natin i-on mga quiz. Ayan.
Yun, para sa features naman mga quiz ng ating bagong keyboard na si RK61 Plus. Unang mga quiz, meron po siyang 61 keys compact design. No additional number keys can meet your demands in office or home. The mini 60% mechanical keyboard is space saving and portable. You will be satisfied at how much space you save. Yun, so yung ating keyboard mga quiz si RK61 Plus is naka 61% keyboard po. Ibig sabihin mga quiz kumpara sa ibang full size keyboard, ito na po ata yung pinakamaliit na nagamit kong mga quiz kasi 61% lang siya. Kumbaga mga quiz ano siya, inalis yung ibang parts ng keyboard. So ngayon mas maliit na siya mga quiz. So advantage po is syempre unang-una, napaka space saver nito mga quiz sa ating desktop table. And second mga quiz, syempre napaka-cute nito tignan. Kasi kumbaga ang liit-liit lang niya mga quiz. Syempre mga quiz, before diba ginagamit natin yung mga full size keyboard, 85%. So ito mga quiz, 61% yung ating RK61 Plus. Next mga quiz sa ating features dito kay RK61 Plus is meron po siyang RGB backlit. This 60% custom mechanical keyboard has 18 RGB backlight modes, 8 monochrome backlight modes, and 1 full color backlight. These light modes can provide you a charming gaming environment at night. Yun, so marami rin ito mga quiz, no? RGB combination. Meron po tayong 18 RGB effects dito kay RK61 Plus. So syempre mga quiz, hindi mawawala yung ating pailaw gaming. Syempre pagka madilim mga quiz or tamang laro tayo or tamang chill. So dito mga quiz, marami kayong pagpipilian na mga quiz, mga RGB combination, which is syempre para sa akin, maganda sa mata, maganda tignan pagka yung madilim mga quiz tapos naglalaro ka lang or tamang browse ka lang. So, marami rin itong mga quiz, RGB effects na pwede mo pagpilian up to 18 modes. Next mga quiz sa ating features kay RK61 Plus is meron po siyang ergonomic design. The RK61 is designed with ergonomic angle which can help you relieve straining and alleviate carpal tunnel syndrome effectively. The integrated wrist rest gives you the comfort you need for marathon gaming sessions. Yun, si RK61 Plus mga quizzes, meron po siyang ergonomic design. So, hindi siya nakakangawit gamitin mga quiz kahit na maghapon kang maglaro, maghapon ka mag-browse, or kahit maghapon ka magtrabaho mga quiz using RK61 Plus. Out there, listen, if anyone's still alive,
Yun, so dyan po natapos mga quiz ang ating unboxing sa review nitong ating bagong keyboard mga quiz na si RK61 Plus. So meron po tayong mga quiz link sa may description. Gusto nyo mag-avail mga quiz ng ganitong klaseng keyboard, check nyo lang po yung description. At syempre mga quiz, maraming salamat sa panonood. Kung hindi ka pa nakasubscribe, please like, share, and subscribe para mas marami pa tayong videos na abangan. God bless mga quiz and peace!